Good day mga kaibon, welcome again sa ating YouTube channel. Sa video na ito, pag-usapan natin paano ba natin malaman kung visual dan palo ang ating ibon. At ano ba yung mga palatandaan para masabi natin na dan palo ang ating lovebird. Kung interesado ang malaman yan, so tara, samahan ako. Yan, dumako na tayo sa ating pag-uusapan ngayon. Unang-unang mapapansin natin sa mga visual dan palo, kung mapapansin natin yung kanilang mga mata ay red eye, reddish yung kanilang kulay ng mga mata. So, ang pangalawa naman mga kaibon ay kung papansinin natin yung kanilang kulay, dark color. Kumbaga, parang opaline lang po ito na naging red eye. Wala pong pagkakaiba yung kulay ng opaline at dan palo. Kasi yung opaline ay mga dark color na itim ang mata. At sa mga dan palo naman mga kaibon ay dark color na red eye. Ngayon naman ay pag-usapan natin magkano ba yung mga presyo ng dan palo sa ngayon. So based po sa aking observation at sa mga tumatakbo na presyuan ito sa local market, siguro sabihin na natin na sa 90,000 to 100,000. Kasi kung ikaw ay breeder na meron kang dan palo sa iyo aviary, check na big time ka. Kasi kukunti lang yung meron ng mga dan palo. So yung mga matatagal na breeder dyan, yung mga bihasa, siguro meron silang natatago na dan palo dyan po sa kanilang aviary. Counting kwento lang mga kaibon. So yung tropa ko nakabinta last month ng visual dan palo. Bininta niya sa kapwa natin mag-ibon. So magkano yung binta niya? Nasa 93,000 yung isang visual dan palo. Kasi yung mga dan palo ngayon mga kaibon ay rare na rare ito. Napakahirap mag-produce ng mga dan palo. So kumbaga high demand yung mga dan palo kumpara po sa mga opaline na over na yung supply. Ngayon naman na alam nyo na yung palatandaan para po ma-identify po natin na visual dan palo ang ating lovebird. Ngayon naman ay ihalin tulad natin ito sa mga visual pale palo. So ano ba yung pagkakaiba nitong dalawa? Unang-unang pagkakaiba ng dan palo at pale palo. Ang pale palo ay normal po sa kanila na light form. Kumbaga, mapusyaw yung kanilang mga kulay. Makikita rin natin sa mga pale palo ay red eye, reddish yung kanilang kulay. Pero kung papansinin natin yung visual pale palo at visual dan palo, mahalata nyo pa agad yung pagkakaiba nila. Kasi yung visual pale palo ay light form at yung visual dan palo, dark form. Yun po yung pagkakaiba nitong dalawa. So ngayon na alam nyo na kung paano ma-identify yung visual dan palo at yung visual pale palo. So alin nga ba sa kanila yung masakit sa bulsa? Mas mataas po ang value ng dan palo kaysa pale palo. Sa ngayon, marami na po yung meron pong visual pale palo. Ngayon, dahil tapos na natin yung ating pinag-uusapan, dito na natin tatapusin yung ating video. So, kung meron po kayong mga katanungan or shoutout, please leave a comment below. Stay safe and God bless.